Hi guys, amazing life to all. Welcome to Amazing LB TV. Today is Friday, August 5. Itong ating vlog for today. Si Sky at saka si Four, ang aking adopted kitten, loving each other. Ang bait ni Kuya Sky guys, oh. Love niya yung kitten. Ang bait ni Kuya Sky. Ayan ang ating baby girl. Ayan, umiiyak siya. Hinahanap niya yung kanyang mama. Siya guys ay aking napulot. Ito naman si Sky. Mabait naman. Nabait naman na kuya. Napakabait naman na kuya ni Sky. Ayan, napakabait na kuya guys ni Sky. Love niya yung kitten, guys. Mega loud shoutout sa mga pet lovers dyan. Ito guys, si Sky, ang ating baby boy na malaki na rin. Kuya na siya. Ito naman yung ating kitten na umiiyak. Hinahanap ang kanyang mama. Diyan ka na kay Kuya Sky mo. Kuya Sky, love na love ka. Wow, love na love ni Kuya Sky. Very loving kuya naman si Sky, guys. Ayan. Lagi niya sinisilip yung kitten. Tapos si kitten. Ayan, binilhan ko ng bola-bola niya. Ayan, umiiyak siya. Hinahanap niya yung kanyang mama, ang ating baby girl na si Four. Ayan, ang ating vlog for today, Friday, August 5. Ayan, sinisilip-silip siya ni Sky. Ito siya, guys. Punta ka sa kuya mo, ito, oh. Love na love ka ng kuya mo. Ang bait naman ni Kuya Sky. Yan yung mga birds, naririnig niya, guys. Ayan. Mega loud shout out sa ating mga super chatter friends. Ayan, thank you so much. Vitamin for the soul vlog. Umiiyak ang ating kitten. Dito ka kay Kuya Sky, anak. Kuya Sky, ang bait naman. Mapagmahal guys si Kuya Sky. Ayan ang ating si Sky at ang ating kitten. Love na love ni Kuya Sky. Mabait si Kuya Sky. So, pinapatahimik niya yung kitten. Dinidila-dilaan ni Kuya Sky. Ang bait ni Kuya Sky, guys. Ayan. Sa mga nakakamiss kay Kuya Sky, ayan siya. So, may 2 vaccine si Kuya Sky, guys, this month. Ayan, yung kanyang 8-in-1 at saka ano pa ba yung kulang? 8-in-1 at saka anti-rabies ni Kuya Sky. Ayan, kuya na siya guys dahil ayan, meron na tayong mas baby sa kanya. Itong siguro may 1 month old na itong kitten na ito. Napulot ko nung Sunday sa daan. Siya po si Four, ang ating baby girl. Ayan. So, shoutout sa ating mga super chatter friend. Vitamin for the soul vlog. Thank you so much. Naning Kikay in town. Sky! Sinisilip ka, oh! Sky! Sky, may ginagawa si Sky. Busy si Sky. Ayan, ang ating baby boy. Si Sky at ang ating kitten. Ayan, thank you, Princess Carla, Madam Evelyn Hamilton, thank you din. Madam Ella Pitan, thank you. Inspiring Content USA, thank you so much. HB Kitchen USA, thank you din. Kayo Simply Wen from Florida, USA, thank you din. Latin American Official. Ayan, Canada Vlog. Thank you so much then. At kay Let Me Do It from Iloilo. Letless TV from Hong Kong. Thank you so much. Ayan.
kumakain ng ating kitty. Binilhan ko siya guys ang kitten food. Whiskas. So, ayan. Nagutom kakaiyak. So, binigyan ko na siya ng food kanina. Binabalik-balikan na lang niya. So, sino pa ba yung aking mga hindi na i-shout out guys? Sa mga susunod na lang yung iba. Thank you din sa laging pumupunta sa aking live stream. Ate Marilyn Betache from Kainta. Joan TV channel from Silang Cavite. Thank you so much. Len Joyce Mahumut. Ayan, from Makati. Ganon din kay Iron Vlog. Tess Bisdak in Ohio. Thank you. Pia Milo Team. Thank you. Team Jesus Christ Worldwide. Thank you so much din. Sino pa ba yung hindi ko nabate? Mama Jacqueline Rusco Vlog. Ayan, tutulog na yata si Kitty. Wala na yung ating nandito kanina na doggy na sumisilip na si Sky. So, nawala na yung sumisilip na si Sky. So, ayan. Thank you so much sa inyong lahat dyan. God bless us all tayong lahat. Eat more veggies. Galaw-galaw para wag pumanaw. Gulay is life. Ayan. Today is Friday. Weekend na bukas. Bukas guys ako ay may live stream. 8 a.m. Philippine time. 8 a.m. Umaga pag Sabado, every Tuesday and Thursday naman, 8 p.m. Philippine time. Ayan. Magpa-entry kayo guys.